Sa paglipas ng panahon, naging kilalang manggagamot si Jovan. Kagaya ng sinabi ng kanyang ama, kusang lumalapit ang mga tao sa kanya upang magpagamot at humingi ng tulong sa mga bagay-bagay tungkol sa espiritual. Noong mga panahong yon, marami na ding naengkwentro si Jovan ng mga kakaibang pangyayari. Nandyan yung sinasaniba ng demonyo, kinukulam, at merong pang nayayanggaw. Pero awa naman ng Diyos, nagagawa niya itong mapagaling. Hanggang sa tila naging pangkaraniwan na lang ito sa kanya. Naisip ni Jovan na magiging madali para sa kanya ang lahat. Pero dumating ang isang araw na may ginamot siyang sinasaniban ng kung anong elemento. Dinala ito sa bahay nila na naglalaway at halos hindi nakilala ang mga tao na nasa paligid niya. Nakatali din ito sa kadahilanang nagwawala ito. Agad niyang pinapasok ang mga ito sa bahay niya at pinaupo ang kanyang pasyente. Tinawas ni Jovan ang pasyente niya at nakita nga niya na may gumagambala dito. At ang lalo pang ikinagulat ni Jovan ay nasa loob ito ng katawan ng pasyente niya. Kaya naman hindi na siya nagdalawang isip. Kaagad na siyang nag-usal ng dasal na pangkulong sa nilalang. Nakaupo lang sa isang sulok ang tiyuhin niya at nagmamasid sa mga maaaring mangyari. Hanggang sa matapos ng mag-usal ng mga dasal si Jovan at laking gulat nila nang bigla na lang humalakhak ang pasyente. At nang magsalita ito, ay napatayo ang tiyuhin ni Jovan. Emong. Alam ko na nandiyan ka lang. Magpakita ka sa akin. Naaamoy kita. Aswang. Wika nito at agad namang lumapit si Emong kay Jovan at binalaan nito si Jovan. Mag-iingat ka, Jovan. Kilala ko ang boses na yan. Wika nito na ipinagtaka naman ni Jovan. Po? Sino po ito, tiyo? Tanong nito kay Emong. Si Ambrosio ang taong yan. Mahigpit na kalaban ng iyong ama. Hindi ko siya naikwento sa'yo pero isang kilalang mambabarang ang taong yan. Tugon nito sa pamangkin. Laking gulat nilang dalawa nang bigla na lang itong nagsalita. Kilala ko kung sino ka manggagamot. Ikaw ang anak ni Julian. Huwag ka lang magkakamaling gumawa ng kahit na anong maling hakbang. Dahil hawak ko ang kaluluwa ng tatay mo. Wika nito. Pero binulungan ni Emong ang pamangkin niya na huwag maniniwala sa mga pinagsasasabi ni Ambrosio. Dahil gagawin nito ang lahat para malansi si Jovan at tuluyang makawala mula sa gapos ng dasal ni Jovan. Kung ganon, patas lamang tayo. Hawak mo ang tatay ko. Hawak ko naman ang kaluluwa mo. Kaya wala ka sa lugar upang magbanta sa akin. Dahil kahit anong oras ay maaari kitang patayin, mambabarang. Wika ni Jovan. Ngunit tumawa lang ng malakas ang nilalang na nasa katawan ng kanyang pasyente. Kung magsalita ka, parang napakalinis ng pinagmulan mong angkan. Tingnan mo nga yung kasama mo. Isang aswang. Kaya huwag kang magsalita na parang ang linis mo. Dahil kagaya ko, marumi din ang angkan ninyo. Ito man. Wika nito. Kaagad namang nag-usal ng dasal na parang parusa si Jovan sa kanyang daliri at inilapat ito sa tiyan ng pasyente. Nagsisisigaw ang nilalang sa katawan nito, ngunit laking gulat niya nang bigla na lamang niyang narinig
ang tinig ng kanyang ama. Jovan, anak, pakiusap. Itigil mo yan. Nahihirapan ako. Pagmamakaawang tinig ng kanyang ama. Jovan, huwag kang magpapalinlang. Hindi yan ang iyong ama. Magtiwala ka sa akin. Patayin mo na ang mambabarang na yan. Dalian mo! Sigaw ng tiyuhi ni Jovan. Ngunit tumingin sa kanya si Jovan at kitang-kita nito sa mukha ng binata ang pag-aalinlangan. Pero tiyo, si tatay ang nasa katawan ng taong ito. Wika ni Jovan. Maniwala ka sa akin, Jovan. Hindi yan ang iyong ama. Dahil ang kaluluwa ng iyong ama ay nakapaloob na sa panyo. Kunin mo ang panyo at itali ito sa noo mo para makita mo ang nilalang nakaharap mo. Pagkasabi ni Emong ng mga katagang yan, ay bigla na lang siyang namilipit at natumba sa sahig. Narinig ni Jovan na nagsalita ulit ang nilalang na nasa loob ng katawan ng pasyente niya. Masyado kang pakialamero. Manahimik ka nga dyan, aswang! Wika ni Ambrosio. Nang masiguro na ni Jovan na hindi ngayon ang kanyang ama, ay dali-dali niyang itinali ang itim na panyo sa noo niya at nakita niya ang tunay na kaanyuan ng kalaban niyang nakaanib sa pasyente. Ngayon magbabayad ka. Dahil sa ginawa mong panggagamit sa tatay ko at ang lahat ng kasalanan mo sa mga tao. Pagsisisihan mo ang araw na ito, Ambrosio! Wika ni Jovan at agad itong nag-usal ng isang dasal mula sa itim na panyo. Isa yung uri ng dasal na tumatawag ng isang makapangyarihang sandata mula sa kabilang dimensyon. Nanlaki ang mga mata ni Emong nang matapos na mag-usal ng dasal si Jovan ay kitang-kita niya ang hawak-hawak nito na isang punyal na malaahas ang talim. Isa itong kalis. At nang iangat ito ni Jovan, ay napasigaw naman ang nilalang na nasa loob ng katawan ng kanyang pasyente. Nang itarak niya ang punyal sa katawan ng pasyente niya, ay agad naman itong nangisay na tila ba nakukuryente. Ngunit bago tuluyang malagutan ng hininga ang nilalang sa katawan ng pasyente niya, ay nag-iwan ito ng isang babala. Hindi pa ito ang katapusan ko. Ang kamatayan ko ay simula pa lamang ng isang matinding labanan. Kaya siguraduhin mong makakaya mong harapin ang mga susunod na gagawin ko. Tandaan mo, anak ni Julian, hindi ito ang huli nating pagkikita. Wika nito at tuluyan ng nawala ng malay ang pasyente. Agad namang umihip ng dasal si Jovan sa kanyang palad at idinampi ito sa magkabilang pisngi ng pasyente. Agad naman itong nagising na tila ba hindi alam kung ano ang nangyari. Nung tumayo ito, ay nagpasalamat ito kay Jovan. Pag-alis ng mga ito ay agad ding itinayo ni Jovan ang kanyang tiyuhin. Magaling ang ginawa mo, Jovan. Bati ng tiyuhin niya sa kanya habang itinatayo niya ito. Ayos lang ba kayo, tiyo? Pasensya na kayo ha. Nadala lang ako kanina. Gawa ng ginamit niya ang aking ama. Wika ni Jovan na nauunawaan naman ng tiyuhin niya sa kadahilanang napagdaanan na din niya ito noon. Dagdag pa nito, hindi lang yon ang magiging engkwentro niya sa mga itim na elemento. Marami pa siyang pagdadaanan. Jovan, tandaan mo na ang pangunahing sandata ng ating mga kalaban ay panglilinlang. Kaya pakatandaan mo na gamitin mo ang isipan mo at lagi mong titibayan ang loob mo. Payo ng tiyuhin niya sa kanya.
Fast forward tayo ng ilang taon. Wala namang kakaibang nangyari sa kanila noon. Tipikal na araw na gamutan lang din naman ang mga nangyari. Normal na araw lang yon para kay Jovan. At sa sobrang dami na ng mga nagpapagamot sa kanya mula sa malalayong mga lugar hanggang sa dumating na ang araw na pinakahinihintay ni Jovan. Ang muling paghaharap nila ni Ambrosio. Isang hapon habang naglalakad siya pauwi galing sa isang pasyente niya, ay napansin niya ang 3 kalalakihang nakasunod sa kanya. Mag-isa lang siyang pumunta sa pasyente niya nung araw na yon dahil sa kailangang magpaiwan ng tiyuhin niya sa bahay para alagaan ang nanay ni Jovan. Mahina na din kasi ito at hindi na nakakalakad dahil sa katandaan. Nagpatuloy lang sa paglalakad si Jovan hanggang sa mapansin niyang tila parami na ng parami ang mga nakasunod sa kanya. Kaya huminto siya sa paglalakad at hinarap ang mga ito. Ano ang kailangan niyo? Bakit niyo ako sinusundan? Tanong ni Jovan sa mga ito. At agad na nagtanggal ng talukbong ang isa sa mga ito. Nanlaki ang mga mata ni Jovan nang makita niya kung sino ang isa sa mga yon. Pamilyar ang itsura mo. Ilang beses ko nang nakita yan sa panaginip ko. Kung hindi ako nagkakamali, ikaw si Ambrosio. Wika ni Jovan. Buti naman nakilala mo agad ako. Di ba sinabi ko na sa'yo na maghaharap tayo ulit? Wika nito. At kitang-kita niya ang galit sa mga mata ni Ambrosio. Kaagad siyang umatras at naghanda sa anumang gagawin nito. Pero laking gulat niya nang bigla itong lumapit sa kanya. Hindi tayo maglalaban ngayon. Huwag kang mag-alala. Kasi hindi naman ikaw ang sinadya ko rito. Maghaharap tayo sa ibang pagkakataon. Pero hindi ngayon, bata. Pero yaman din lamang na nandito ka na. Hayaan mo na lamang na balaan kita. Sa mga susunod na araw ay may mangyayaring kaguluhan. Kaya kung ako sa'yo, maghahanda na ako. Wika nito sa kanya at agad na ding umalis. Dali-daling tumakbo papauwi si Jovan. Pagdating niya sa bahay, ay kaagad naman niyang sinabi sa tiyuhin niya ang nangyari. Walang ya talaga yung Ambrosio na yan. Sige, paghandaan natin ang pagdating ng gulo na sinasabi niya. Wika nito. Simula nung araw na yon, ay hindi muna tumanggap ng panggagamot sina Jovan. Sa kadahilanang baka madamay ang mga pasyente nila sa maaaring maganap na kaguluhan. At isang gabi, habang nakaupo sa isang bangko sa labas ng kanilang bahay, ay napansin ni Jovan na iba ang kulay ng kalangitan. Papalubog na ang araw ng mga panahong yon at pulang-pula ang gawing kanluran ng kalangitan. Agad siyang pumasok sa loob ng bahay at nakita niyang nakatingin din ang tiyuhin niya sa langit at laking gulat ni Jovan dahil nakalantad ang mga pangil ng tiyuhin niya. Iba na din ang kulay ng mga mata nito. Tumingin ito sa kanya at nagsalita ng, Jovan, nandito na sila. Pagkasabi ng tiyuhin niya ng mga katagang yon, ay narinig ni Jovan ang mga angil ng nilalang sa labas ng kanilang bahay. Tiyo, may mga tao sa labas. Wika ni Jovan. Sumilip si Emong sa siwang ng pinto at nakita niya ang napakaraming taong nakatalukbong ng itim. Lahat yon ay nakatayo sa labas ng bahay nila. Hanggang sa may isa sa kanila ang tumayo sa harapan
at tinawag si Emong. Emong! Ha! Lumabas ka dyan! Dumating na ang oras ng paghaharap natin! Wika nito at agad ding nagtanggal ng talukbong ang lalaking yon. Si Ambrosio yun. Humanda ka, Jovan. Wika ni Emong at agad na lumabas ng bahay. Ambrosio! Ang lakas naman ng loob mo na pumarito sa teritoryo ko. Wika ni Emong. Bigla na ring lumabas si Jovan nun. Hawak-hawak ang kris na ibinigay sa kanya ng tiyuhin niya. Itinali na din niya sa noo niya ang itim na panyo. Laking gulat ni Jovan nang ituro siya ni Ambrosio. Ikaw! Ha! Huwag kang makialam. Dahil hindi ikaw ang pakay ko. Wika nito sa kanya. Akmang susugod na si Jovan ay bigla naman siyang pinigilan ni Emong. Akin ang isang to, Jovan. Diyan ka lang. Wika nito sa pamangkin. Nang tumingin ito sa kanya ay nakangiti ito. Jovan, huwag mong kakalimutan ang lahat ng itinuro ko sa'yo. Maging mabuti kang tao. Kahit na masama maging tingin sa'yo ng iba, isipin mo makakatulong sa iyong kapwa. Wika nito sabay takbo papunta kay Ambrosio. Agad din naman siyang sinalubong ni Ambrosio at nagbuno ang dalawa. Hindi akalain ni Jovan na napakalakas ni Ambrosio na kayang-kaya niyang tapatan ang lakas ni Emong na isang gabo ng aswang. Sunod-sunod ang palitan nila ng mga suntok at nakakalamang lang si Emong sa laban na yon. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lamang napatigil si Emong at napatingin ito sa kanyang dibdib na may nakabaong isang palaso. Hanggang sa sunod-sunod na ang mga palasong tumama sa kanya. Anong akala mo, Emong? Hindi ako nakapaghanda para sa'yo? Ang mga palasong yan ay gawa sa tanso. Kaya tinublang ka ng mga ito. At ngayon, katapusan mo na. Wika nito habang papalapit kay Emong. Sumigaw naman si Jovan at minura si Ambrosio. Napalingon ito sa kanya at nagsalita ng, Huwag kang mag-alala, bata. Dahil ikaw ang isusunod ko. Wika nito, sabay sakal kay Emong. Akmang lalapit pa sana si Jovan nang harangin siya ng mga kasamahan ni Ambrosio. Demonyo ka, Ambrosio! Sigaw ni Jovan at agad binunot ang hawak niyang kris. Iwinasiwas niya yon sa mga kasamahan ni Ambrosio na agad namang nagsitumbahan nang matamaan sila ng talim ng kris. Dahil puro laslas sa leeg ang tama ng mga ito. Hindi na napigilan ni Jovan ang galit niya, dahilan para halos maubos niya ang mga kasama ni Ambrosio. At bigla na lamang siyang tinawag nito, dahilan para matigilan siya sa pakikipaglaban. Napatingin siya sa kinaroroonan ng tiyuhin niya at ni Ambrosio at nakita niyang pinipilipit ni Ambrosio ang leeg ng tiyuhin niya. Parang pinagsakluban ng langit si Jovan ng mga oras na yon, lalo na nang makita niyang unti-unti itong bumabagsak sa lupa nang wala ng buhay. Biglang nagbalik kay Jovan ang masasayang alaala nilang dalawa ng tiyuhin niya. At nakaramdam siya ng matinding galit. At kasabay ng galit na yon ay ang init na unti-unting gumagapang mula sa kanyang dibdib papunta sa kanyang mga kamay. Bigla na lamang siyang nakaramdam ng kakaibang gaan ng katawan. At nang sinugod siya ng isa sa mga kasamahan ni Ambrosio, ay binigyan niya ito ng isang malakas na bigwas. Tumalsik ito sa isang puno at agad ding namatay
Sunod-sunod na sumusugod ang mga kasamahan ni Ambrosio. Ngunit ni hindi nila magalaw si Giovanna. Medyo napaatras si Ambrosio dahil sa naramdaman nito na kakaibang lakas mula kay Giovanna. Anong klaseng nilalang ka? Saan nanggagaling ang lakas mo? Wika nito at laking gulat niya nang bigla na lang nawala si Jovan sa harapan niya. At nang maramdaman niyang nasa likod na siya nito, ay huli na ang lahat. Dahil paglingon niya, ay agad na siyang nasakal ni Giovanna. Halos maubos ang hininga ni Ambrosio dahil sa higpit ng pagkakahawak ni Giovanna. At nang ibalibag siya ni Giovanna, ay halos 5 dipa ang layo ng tinalsikan niya. Sa pag-aakalang makakaligtas siya dito, ay tumayo siya ngunit laking gulat ni Ambrosio nang makita niyang nasa harapan na naman niya si Giovanna. Muli siyang hinawakan ito sa leeg at nagsalita ng, "Alam mo ba kung bakit wala akong kakambal? Ha, Ambrosio? Dahil namumuhay sa katawan ko ang 2 katauhan. Isang aswang at isang babaylan. Kaya humanda ka. Dahil hinding-hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa aking ama at tiyuhin." Wika ni Giovanna. Ngunit tumawa lang si Ambrosio at agad namang tumugon. Hindi mo ba natatandaan ang sinabi ko sa'yo? Ang kamatayan ko ay simula lamang ng mas malaki pang kaguluhan. Wika nito. Imbis na pakawalan siya ni Giovanna, ay binalibag siya ulit nito sa lupa. Hinawakan sa paa at inihagis sa isang puno. At sa lakas ng pagkakahagis, ay nabuwal pa ang punong tinamaan niya. Akmang babangon pa siya ulit, ay tinadyakan na naman siya ni Giovanna. At sa pagkakataong yon, ay tumama siya sa isang kawayan at tumusok sa katawan niya ang isang matulis na putol na puno ng kawayan. Nilapitan siya ni Giovanna at tinutukan ng kris sa leeg. "Katapusan mo na, Ambrosio." Wika nito sabay gilit ng leeg ni Ambrosio. Matapos ang tagpong yon, agad niyang kinuha ang bangkay ng tiyuhin niya at inilibing ito. Habang sinasambit ang huling mga salita niya para sa tiyuhin niya, ay bigla naman siyang nakarinig ng isang boses. Kagaya ng sinabi ko sa'yo, bata, ang kamatayan ko ay simula ng isang napakalaking kaguluhan. At kung inaakala mo na napatay mo na ako, nagkakamali ka. Dahil kahit mamatay ang katawang lupa ko, hinding-hindi mo mapapatay ang kaluluwa ko. Wika ng boses. At napagtanto ni Giovanna na ang boses na yon ay kay Ambrosio. Agad siyang tumayo at dinampot ang kanyang sandata. "Tandaan mo, Ambrosio, hahanapin at hahanapin kita. Kahit saang lupalop ka pa magsuot, tandaan mo, mahanap kita!" Sigaw ni Giovanna. At matapos ang isang malungkot na tagpo sa buhay ni Giovanna, ay lumipas ang ilang buwan at pumanaw naman ang kanyang ina dahil sa katandaan. Pagkalibing ng kanyang ina, ay kaagad na din niyang nilisan ang kanilang bahay upang maglakbay. Tinungo niya ang daan papunta sa kabundukan kung saan nakatayo ang bahay ng pamilya ng kanyang ama. Pagdating niya sa bahay na yon, kaagad siyang umiyak ng napakalakas. Napagtanto ni Giovanna na nag-iisa na lamang siya at naisip niya na wala na ding saysay ang mabuhay pa siya. Kaya inisip niyang magpatiwakal.
gamit ang pagbigti sa sarili niya. Habang ginagawa niya ito, ay may kung anong tinig ang nagbububulong sa kanya. Isang boses ng lalaki. Jovan, huwag mong ituloy ang gagawin mo. Hindi pa tapos ang misyon natin. Wika ng tinig. Napatigil si Jovan dahil sa narinig niya. Nagpalingon-lingon siya sa buong bahay pero walang tao sa paligid. Hanggang sa narinig niya ulit ang tinig na tinatawag naman siya sa labas ng bahay. Paglabas niya ay nakita niya ang isang lalaking nakatalikod sa kanya. Sino ka? Tanong ni Jovan. At nang humarap ito, ay laking gulat niya dahil kamukha niya ang lalaking yon. Kumusta ka, Jovan? Pasensya ka na, ngayon lang ako nagpakita. Ako ang kakambal mong si Joven. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataong maisilang sa mundo dahil sa ang katawang lupa ko noong sanggol pa ko ay patay na nang lumabas sa sinapupunan ng ating ina. Pero nanahan ako sa katawan mo sa mahabang panahon. Hanggang ngayon, na nagawa mo nang ilabas ang buong kakayahan mo, nagkaroon din ako ng katawan upang magpakita sa iyo. Tandaan mo, Jovan, hindi ka nag-iisa. Kailanman hindi ka nag-isa sa mga ginagawa mo. Wika nito kay Jovan. Pinaliwanag din ito na sa kanilang dalawa, si Jovan ang nakapagmana ng kakayahan ng pagkaaswang ng kanilang lahi at si Joven naman ang babaylan. Pero dahil sinilang si Joven na patay, ay si Jovan ang pinagkalooban ng kanilang ama ng panyong itim. Isang bagay na inilihim sa kanya ng mga magulang niya. Pero gayon pa man, wala na siyang magagawa dahil sa patay na ang kanyang tiyuhin para pagtanungan pa. Okay, grabe ang angas, no? Kakaiba yung ganong twist. Kinalabutan ako ron nung narinig ko, ako si Joven. Grabe naman yan. Ang gagawin ko na lang siguro mamayang gabi or hapon pagising ko, yung finale, isahin na lang natin para 1 hour ulit. Para ang mangyayari, 1 hour, 30 minutes, tas ito 30 minutes, tapos 1 hour ulit. Para naman sulit yung paghihintay ninyo. Kaya pahintay na lang ako sa finale. Kita-kits tayo mamaya at salamat.